Alalahanin mo rin kapatid namin na hindi pag-asang sila muling nabubuhay kayo nila lahat ng mga pumanang. Kawan mo sila patuloy siyang kaliwanagan, kawan pagin dapat kami lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal Biri Maria na ina ng Diyos, kaysa na gusto lang ng lahat ng banal, na namuhay distigdig ng kalabibigod sa iyo, may pagdiwang naman namin ng pagpupulis kararangan mo sa magitan ng anak namin, Panginoong Kristo. Sa magitan ng Kristo kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos sa mga kapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo ng kasawalang hanggan. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ang naging makapangyarihan dunia marapatig aming pasalamatan sa iyong pag-iingat at gandahan loob ng taong nilikhamang pinangasiwa sa sinuko. Sa lahat mo sa iyong mag-iwas kong lubos, sa pinagduso mo sa kanyang pagdalikod, sa iyong pag-iinuwi mo pinahintulot na makabalik sa pagitan ng Kristo Jesus. Kaya kaysa na mga pinagsasalit ng papulo sa iyo na walang pay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyo ang kanakilangan. Santo, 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 Panginoon Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpalaan at pangalito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po na. Hindi naman matapos ang punan, gawa ko niyang kalis hindi kayo pinasalamatan. Inabot niyang kalis na yung malagat at sinabi, tanggapin niya ganito at ininito ang kalis ng aking dugo na makapatulahan niyo pa. Ang aking dugo ibubuhos para sa iyo, para sa lahat. Si kapapapatawag ng kasalanan, gawin ito sa pag-alala sa akin. Hello, mabiro na. Mga wala-unang politics, no politics. 1984, nasa Western Philippine College kayo. Nagpang-abot tayo doon. Sapagkat nung kayo na doon, ako yung 1980, 81, 82, ako yung grade 1, grade 2, grade 3. Kaya siguro nakikita ko, siguro kayo nang bubuli sa akin noon. O, isa kayo sa mga nabubuli. At least tayo nagpang-abot nung unang panahon. Ito yung first time yung mag-reunion? Hindi po, second time. Second time. Kami nag-reunion ng Batch 84 ng elementary. First time after 30 long years. Nakatawa naman. So I have 3 things for you in this reunion. First, what is reunion? Reunion with a revelation. After 32 years, sabihin mo na hindi mo nasabi doon. After 32 years, ano ka na ngayon? I-reveal mo kung ano ka. Ito ako ngayon. Maganda pa rin. Maganda pa rin. Lalong maganda pa rin. Mataba pa rin. Single. Single pa rin. After 32 years, sabihin mo na pagka ka nagsisharing kayo, alam mo, nung kami nag-reunion, kami nag-aminan, sino crush mo na tayo mga bata? Oo, talaga namang mga lola rin, nakiling pa rin. Talaga nag-aminan kami, sino crush mo? Yung crush ko noon. Kaya nga, this reunion with a revelation, say all the things you need to say that once in your life, you never had a chance to do it. This is your moment. Kaya sinabi namin nung kami crush ko, ay, sa wakas, nasabi ko na, finally, malaya na ako. Di ba nung elementary, nung high school, meron kang pinapantasyang na I just wanted to be this girl or this man to be my partner. Hindi mo nagawa. Hindi mo nasabi. You were never given a chance. So this is your chance. I-reveal mo na. Oh, alam mo ng bata ako, siya, kung palagi natingin sa iyo. Oh. Pwede mo rin naman sabihin, alam mo na tayo magkaklase. Ako iibat na iibat sa iyo, bakit? Pagkakadamot mo. Ako hindi man lang makahangin ng pag-paper sa iyo. Ikaw, hindi man lamang magpatulan. Yan. It is a revelation. It is not only a gathering. It is a revelation. Sabihin mo lahat. Tanda ko nga nung kami elementary, tanda-tanda namin, oy, nagkibata tayo, nung elementary, tanda-tanda namin, ikaw ay nagtay sa short.
At least, the point of this revelation is try to help yourself to move on. Ang tagal na, no? Hindi ka pa maka-move on. Say it, okay? Sa revelation din, never be afraid of saying what you are right now. Father, nahiya naman ako mag-share ng saan mo. Sa pagtutulalabot ko, never do it. Life is not always measured by what you get. Life is not always about being successful. I tell you, don't be afraid to reveal what matters most is what you are, who you are, and by being happy and being contented. That's what matters most in life. Okay? Kaya nung kami naging ninyo, we were just trying to accommodate our classmates and even batchmates. Huwag kang nahiya kahit ano pa. Kung ihiwalay, I don't care. Kung may trabaho mo, I don't care. Kung ito na nabot mo, I don't care. Kung mayaman ka, so be it. What matters is, we are here for reunion and I reveal myself. No more hidings, no more secrets. Yeah? Ang sarap naman na yan. By being yourself. Okay? So in this reunion, no pretensions. Don't feel and don't act you are now somebody else. Just be yourself just when you were high school. Walang pinagbago. Ang sarap ng feeling pagka kami nag-reunion, ano? Alam mo, ang laki na pinagbago tayo. Ang yabang mo ngayon. Akala mo kung sino ka na ngayon, samantala yung dati, iuhugin. Amusin na pag... Noong ako yung high school, ako hilig bumahilin sa mga ginagawa. Kaya kapag mag-awi sa bahay, kahit itim ng ganito, ikaw. Alam mo, buti na lang hindi kita nakatuluyan. Dahil ka pa ngayon. Buti na lang, ikaw ay single ka na. Mukha ka namang lost yan. This is about the revelation. Second point, this reunion is a reunion with reconciliation. 32 years, you have traveled so much and you have done enough. Forget all the pains and sufferings with your classmate during those days. Saan? Ang buhay niya tagal na noon pa. 32 years, hindi pa nag-ilong. Bagukang pa rin yan. May nana pa rin yan. Hilitin mo na, hilisin mo na, lumabas ang nana niya. Okay? Hindi lamang reconciliation with your classmates, reconciliation with your teachers. Alam nung kami reunion, nung high school naman, nakwento sa amin sa mga classmate ko, si galit na galit sa aming teacher. Eh, sinabi ko sa kanya, ikaw ba naman, ang tagal na nun, hindi ka ba makamove on, hindi mo siya mapatawad. Ikaw, pinahihirapan mo yung sarili. Eh, Father, sobrang ginawa niya sa aking kasalanan during those days. Okay, maybe your teacher doesn't deserve forgiveness, but I tell you, you deserve peace. You deserve happiness. You deserve freedom. Malaya ka. Bakit? Napatawad mo na siya. And this reunion would turn into boiling kapag ka hindi mo pinatawad ng mga tao na kagalit mo noong unang panahon. 32 years na kayo hindi kayo nagpapansinan, hanggang ba hindi pa rin kayo nagpapansinan? Good. Gising. Noong nag-iisnaban kayo, ngayon ba mag-iisnaban pa rin kayo? Be reconciled. Noon hindi kayo magkaibigan. Alam mo na ako kayo nagpunta sa Australia? Dahil ako pupunta ko sa iba't ibang bansa at ako nagpa-fundraising, papagawa ng simbahan. Nagpunta ko sa Australia. Namit ko yung kaklase ko. Yung kaklase ko, pari-Victorian that time. Siya pari-Victorian naman siya, ako matalino. Ako naman, nung ako sa St. Regis, ako naman ang Corps Commander. So, magkaibang level namin ang aming status symbol noon. Hindi kami nagkakakusap. Noong nagpunta ko sa Australia, nakita ko siya, at alam mo sinabi sa kanya, sorry those days na hindi kita naging kaibigan. At hindi mo rin ako naging kaibigan. Wala akong pagkakataon na kaibigan ko eh. Wala ka lang pagkakataon pa. Ibang grupo mo, ibang tropa mo. So at this very moment, I am telling you,
ibalik mo ang mga dapat mong gawin na sana ginawa mo noon by being a friend to your classmate, by being a friend to your seatmate, by being simply a friend to your batchmates na hindi mo nagawa noon. And that's one way of being, of trying to help yourself to reconcile. Okay? Ang tagal na noon, be reconciled. Okay? No more pains, no more regrets. Wala na pag-intiganti ha. Magkita rin yan tayo, parang nila. Dati nung high school ko, inaapi-api mga yun. Makikita mo, ano ka ngayon? Yan ang mga sinyalis. Ano ka ngayon? Dati ako inaapi-api, ano ka ngayon? Yan. Never say those words, okay? It is very hurting, okay? And lastly, tatlong area, revelation, reconciliation, and lastly, it is a union with reason. Why are you here right now? It is just for caregiving? No. You should have a good reason. I know what is the reason. You create a little activity, a charitable activities sponsoring by this Watch 84. And that is the reason. We gather that because for fun. We gather because we have a mission. Tumulong kayo kahit saan. Gumawa kayo ng sponsor by bus. Ito ang palaging pinalalabas namin sa bus namin. Ito ang aming sa bus ko St. Regis, 25 years kami. Ano yung sinusuggest ko? In 25 years, ang gawin natin, let us make 25 good deeds before this year ends. Gumagawa ng sponsor. Sponsored by 90 St. Regis College. Never more. You gather for a reason. You gather for a mission. Hindi lang for fun, hindi lang natin masayahan. Dapat tayo ay nakakatulong din. Life is not always being happy, but also by being holy. Right? Parang inaantok na kayo. Ako'y may kasal pa. So, congratulations, my dear Bats, Western Philippine College, Bats 84. I congratulate and I bless you to have a blessings life with your family. God bless you all. Ating awitin namin sa pag-aalip para sa amin. Kunin mo, O Diyos, at amin mo.
sa lahat ng sama, pagkanaman ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilig sa lahat ng pamamakan, samantalang may pinananabigyan ng dakilang araw ng pagpapagiyan na tagapagligtas namin si Yesu Cristo. Sapagkat sa iyo ang kaya, kapangyarihan, kapulihan, magpakailanman. Amen. Panginoon, siguro sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungyan mo ay pananampalataya at huwag anong mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng mapayapat at pagkakaisa, ayos yung malooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasobrang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayin. Magbigyan naman kayo ng kapayapaan sa sila. Congratulations and peace with you. God's name. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob ka sa amin ang kapayapaan. Masulunod po lahat. Ito si Jesus ang nakipag-reunion din sa atin yung ang tao at ang Diyos ay nagkagalit. Ito rin si Jesus ang dahilan kung bakit tayo nag-reconcile. At ito rin si Jesus ang dahilan for the reason upang tayo maligtas. Ito ang pagkaro ng Diyos na nag-alis ng masalanan ng salimutan, mapapanan niya yan at saka yung piling. Pag-ibig Sa aking puso at kaluluwa ang siyang nagdulot sa aking buhay ng hintong araw at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumakop sa bawat pusong uhaw at pag-asa. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayo nagmamahal. Ayan, mamaya na. Ayan, tingos tayo. Manalangin tayo. Ama namin ng pagmahal, kami yung pinapakinaba, ay loobin mo lagi lumino sa pinagalingan, na tinanggap namin ngayon para pagsaluhan sa pamitan ng Kristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Ama namin mga pangirihan, gawa ng pasbas ang Parsity 4, Western Philippine College, sa puso, sa isip, ang daming andali mo ang galit, ang kalungkutan, ang kabiguan, ang pag-ibiganti at pampominantit. Palayaan mo sila sa mas mag-implement ng ito. Bigyan mo sila ng kakontentuhan sa buhay kaligayahan upang matanggap ang nangyayari sa buhay at magmatapang. Turo mo sila kung ano sa buhay huwag sumuko, lagi mo silang susubaybayan, lagi mo silang nasa baybayan. Sa kanilang kahilingan, tulungan mo sila ayos yung kalauban upang sila palagi maging mabuting tao sa kanilang kapwa, sa kanilang kapamilya, sa kanilang kaklase, kabas, sa mga tao na nangailangan. Lagi mo silang susubaybayan, papapalahin. Ano
maramdaman ng sakit, ilayo sila, ano masakuna, huwag mo lang babayaan. Hinihilang sa mga si Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasolo na yan. Sulat niyo ang Panginoon. At pagpalain natin mga Panginoon Diyos, Ama, Anak, na Espiritu Santo, tapos na ating pagdiniwang, humayo kayo, tagay ang Panginoon ng Diyos. Kung sino man Thank